na pag wala na tayo DB killer. Ang sarap. Woo! Grabe ka, Excel. Woohoo! Ay, grabe. Tara, balik tayo sa Matmoto. Tapos tanggalan natin siya ng canister. Tignan natin kung mas halimaw pa ba siya. Sabi, ang sarap. Yon, so what's up mga amot-mot. So meron tayo ditong poging motor. Ito yung Kawasaki ZX25R. Grabe, diba? Ano rin to, halimaw din to kasi 4-cylinder siya. And tetestingin natin ngayon yung tambucho natin na binibenta dito sa Matmoto. Meron kasi tayo ditong tambucho na Exil slip-on para sa Kawasaki ZX25R. So same sila ng tambucho, same sila ng fitting ni ZX4RR saka itong ZX25R. So kabitan natin siya ng Exil, and then sa sound check natin, tapos bibirayan natin ng konti dito sa may San Jose del Monte, Bulacan. Tignan natin yung sound check. Ayan. So sa ngayon meron tayong dalawang klase. Ayan, meron tayong black carbon tip na Exil, tapos yung kanyang slip-on. Ayan, so itong slip-on, meron pa siyang DB killer. So tetestingin natin siya ngayon ng may DB killer, tapos mamaya testingin din natin siya ng walang DB killer para dalawang testing. So madali naman siya ikabit, plug and play lang siya. And take note original talaga yan, from Spain, legit yan, legit na Exil po yan. So tara, kabitan natin siya ng Exil full exhaust. Slip-on pala. So nakabit na natin yung seal na Black Edition canister. And syempre, pag ano pa bang natin? Sound check na tayo, sound check. Let's go! So dalawang testing yung gagawin natin. So ito ngayon narinig nyo, meron pa siyang DB killer sa pinaka mid fight na. May DB killer pa siya. So testing tayo ng maiksi lang. Tapos after, tatanggal natin yung DB killer para makumpara natin yung sound check saka yung takbo. So tara, pahintin natin yan. Kung wala tayong helmet, birayin natin to. Let's go! Sound check natin, bomba natin, siguro mga 6,000 to 8,000 RPM lang. Tapos bira tayo. Go! So 8,000 RPM, may DB killer pa siya. Yun na yung pinaka sound check niya. And then mamaya tanggal tayo yung DB killer, sound check tayo ulit. So gear up lang ako, birayin natin yung konti sa straight. Let's go! So ayun na nga mga amotpot, nakabit na natin yung Exil exhaust na slip-on dito sa poging Kawasaki Ninja ZX25R. At ito na, testing natin siya dito lang sa malapit. Tingnan natin yung sound check niya. Pero kasi ito yung test 1 natin na naka DB killer pa. Tapos mamaya check natin kung kaya pa, may oras pa. Tanggalin natin yung DB killer, tapos another sound check sa test ready ulit. So tara, samahan nyo ako. Tara, let's go. So tara, testing natin tong poging motor na to, na grabe rin talaga humiyaw. Uy, may bumabamba agad. Naka DB killer pa to pero pumupunit na yung tunog niya. Mamaya testing natin yung walang DB killer Hanap tayo ng medyo stretch. Iba yung talagang niya, yung tunog niya. Di ba naka Honda CB60 tayo? Iba rin talaga ang Kawasaki pagdating sa pagka inline 4. Ayan. Sa handling ang ganda. Medyo ngayon ko lang dinagamit kasi itong Ninja na to, pero nakagamit kasi ako. Grabe Ayan halimaw din tong Ninja Super na to. May quick shifter nga pala siya. So pwede na akong hindi mag-clutch. So let's go, tara. Medyo nangangapa pa, pero syempre sabi ko nga talaga, tuwing sasampa ako sa bagong motor na hindi ko siya gamay, kailangan preno yung una ko talagang
i-make sure na alam ko kasi siya yung magsasalba sa buhay ko. Woo! Grabe yung scream niya. Grabe! Woo! Paano pa kaya mamaya pag wala na tayong DB killer? Paano pa kaya mamaya pag wala na tayong DB killer? Ang sarap! Woo! Grabe ka, Excel! Woohoo! Ay, grabe. Tara, balik tayo sa Matmoto tapos tanggalan natin siya ng canister. Tignan natin kung mas halimaw pa ba siya. Grabe, ang sarap. Sarap! Puro ka sarap! Ang sarap magkakas ng 18! Cut yung cut! Iksil lang nire-review natin, iksil ha. Yun, Sharon kay Kisar oh. Napakasipag kahit grabe init, diba? Ayun, natanggal ko na yung DB killer niya. So check natin kung ano yung pinagkaiba pag may DB killer sa walang DB killer. Same pa rin ang canister, DB killer lang na wala. Sound check natin ngayon, testing natin. Tara. Mas malakas. So kung mapapansin nyo, mas malakas talaga pag walang DB killer. So panigurado, mas malakas yung scream niya mamaya pag tinesting natin sa kalsada. Ayan. Grabe, iba talaga yung Excel, no? Diba? Yung fitting niya, saktong-sakto. Tapos to, bagay na sa ZX25R. So, ayan, wala nang ulan. Testing tayo ulit. Hirap tayo, girgita ulit. So ayun na, narinig niyo na yung pagkakaiba na may DB killer sa walang DB killer. Mas pumupunit siya ngayon. mukhang nandun ka pa lang sa Starball, rinig ka na sa may crossing ng Tunggo. Pwede na. So girap lang ako. Testing tayo ulit, let's go. So ayan na, another testing naman natin siya ng walang DB killer. Balik tayo sa kanina nating pinuntahan. Check natin kung ganun pa rin reaction nila, sir, yung mga traffic enforcer ng SJDM Bulacan yan. So mas maingay siya ngayon. And tingin ko mas pupunit na yung tunog niya talaga, mas grabe na. Sige natin. Sana tuyo pa yung kalsada doon kasi dito umulan eh. Yan, naka-rain move tayo. Testing natin ulit. Tara, let's go. Basa yung kalsada. Check lang natin sound check ulit ng walang DB killer. Mag-rain move tayo para safe. Syempre, hindi pa natin masyadong gamay itong motor na to eh. So, tara, let's go. Diba?
Narinig niyo yun? Grabe. Woo! Pulit na. Grabe ka, Exil. Mas malakas na siya kaysa kanina talaga. Kung kanina kasi pinong-pino yung hataw niya, yung tunog niya pinong-pino. Ngayon naman pino pero pumupunit. Grabe. Grabe ka, Exil. Woo! Ayan, sa mga nagtatanong talaga kung gusto nyo mag-avail sa Exil full exhaust, available siya sa Matmoto. So pwede siyang installment sa mga walk-in, pwede siyang i-avail ng credit card payment, or pwede siyang i-avail ng home credit installment, Salmon installment, one valid ID lang. So yun lang kailangan na requires. Hindi mo kailangan ng payslip, hindi mo kailangan ng any proof of billing, basta one valid ID lang. Driver's license, pwede na. Punta kayo shop namin, Waze or Google nyo lang, Matmoto. Hi! Woohoo! Grabe, quick shifter! Sarap! Quick shifter! Ganun pala quick shifter, no? Parang gusto ko lalagyan yung ano natin, Honda CB natin, diba? Testing ulit natin. So tara, testing natin ulit. Quick shifter. Di ba? Ang ganda ng tunog, grabe. So grabe ang Exil na to. Sarap! Woohoo! Ang sarap! Tingin ko sulit na sulit dito. Sulit na sulit talaga tong exhaust na to. Mapa Honda CB man, o itong ZX25R na to, o 4RR. Grabe! Paano pa kaya pag sa 6R saka sa 10R, di ba? Grabe, di ba? Woo! Apakaganda, apakasarap na tunog. Sarap. Tara, balik na tayo kasi sasoli na natin to. Hindi sa atin to. Hindi sa atin to eh. So syempre bago matapos tong vlog na to, kailangan bago natin story itong napaka-poging ZX25R na to, kailangan ibabalik natin sa may-ari na full tank, di ba? Hindi na pwedeng ginamit ko tapos libre pa gas, di ba? Kailangan babalik natin to ng nag-uumapawang diesel. Joke lang. Ang gasolina syempre. So tara, full tank tayo dito. Full tank natin to tapos solid na natin to sa may-ari. At syempre shoutout sa iyo, sir. Ayaw niya magpa-mention pero sobrang solid. Sir, thank you Ano nagawin rito? Diyan lang ako sa barak sa Matmoto. Binablog ko lang yung tambucho. Hinaram ko lang yan, di sa akin yan. So yun na mga kamot-mot, all down na testing na natin yung may canister, yung may DB killer sa walang DB killer. Ayan, so all goods na. Exil exhaust, original from Spain, available pang Kawasaki, pang Honda, pang Ducati, pang BMW. So PM nyo lang ako pag mga gusto nyo. Ayan, so ito is swak siya pang ZX4RR sa ZX25R. Ayan, so sa lahat available na rin pala ang pang Honda CB650R e-clutch. So available na siya. So PM nyo lang ako. Syempre yun. So all goods, kita kayo sa next video. Like and follow and subscribe. Enjoy life.